So, bakit ko tinatanong yung sino ang nag-influence sa inyo? Kasi ang Psalms chapter 115, na yun po yung atin pong papag-usapan today, this would give us another avenue, okay, of uh, think what happened nung tayo ay maliit pa. Ano ba ang pinapaniwalaan natin nung maliit pa? Then, nung tayo lumaki, ah, ito pala talaga. Ganyan. Okay, now, basahin ko yung Psalms 115, then gusto ko makita niyong maigi, yung ano ang gustong iparating sa atin ng Panginoon. So, Psalm 115, ito pa rin ay isang Egyptian halil. Isa pa rin itong uh, worship song, uh, I mean, praise song, okay? Okay, that's a worship song. is a praise song na ito ay kinakanta ng mga Hebrews, ng mga Israelites, bago po sila, or yung mga special event, like Passover, like uh, yung mga anything okay na na special event sa kanilang buhay ito ay kinakanta nila tayo tayo din ano ba yung mga special event natin birthday kasal yun yung mga special o oh, ano pa yung yun yung mga special event natin kinakanta yung yung ano na to yung yung song na ito ano kaya to okay yan so naka na sa inyo at basahin natin verse 1 Panginoon hindi kami ang dapat na parangalan. Bakit kaya? Okay. Sabi ng sabi ng mga Israelites, Panginoon, hindi po kami ang dapat parangalan 'yan. Bakit ko tinanong kanina sino ang nag-influence sa buhay mo? Dahil dito mo makikita. Okay? Ang mga taong nakapalibot sa inyo, kapag nakita nilang maganda ang attitude mo or uh, not necessarily uh, kasi hindi mo naman talaga mapi place lahat ng tao, di ba? Hindi naman lahat ng pinapakita mo ay natutuwa sa 'yong iba. Although na napakaganda 'yung pinapakita mo sa palagay mo, pero yung iba naman, hindi pa rin natutuwa. But we're, we're talking about the positive side. Okay? May mga taong nakakakita sa'yo at kapag natutuwa sila sa ginagawa mo, ang unang pumasok sa isipan nila, sino kaya ang magulang nito? Yan. Kaagad-agad yon Sino ba ang magulang nito? Kasi alam nila kung sino, kung paano ka pinalaki yun po yun. Kung bakit ko tinanong kanina. Kaya sabi dito, Panginoon, hindi kami ang dapat parangalan. Kaya, pinaparangalan talaga yung atin pong parents. Dahil sa nakikita nilang buhay natin. Amen ba? Kung hindi kayo, dahil sa inyong pag-ibig at katapatan. Okay, tignan nyo ha. Bakit yung mga Israelites, sinabi nila dito, na hindi kami dapat ang parangalan. Ang credit po, Panginoon, ay hindi ho sa amin. Dapat sa inyo. Bakit po sinabi ng mga Israelites or yung Egyptian halil na ito na ang Panginoon ang dapat parangalan? Dalawang sinabi dito. Okay? Pag-ibig. Pag-ibig at katapatan. Itong pag-ibig at katapatan na ito, pagbasahin mo yung original nito, yung unwavering pag-ibig. Hindi nagmamaliw na pag-ibig. Hindi nagmamaliw na katapatan. Hindi nauubos yan, na pag-ibig. Okay? Hindi na tatapos na katapatan. Yan. Ganyan po yung pag-ibig ng Panginoon sa atin. Sa, sa buhay natin, ganyan. Nandyan yung kanyang kamay ng Panginoon lagi, but ang nagiging problema, tayo. Kasi tayo ay paiba-iba kung minsan yung ating isipan. Yan. At pero yung kamay ng Panginoon laging nandyan, nakasalo sa atin, handang makinig yung kanyang tainga sa buks na yung Panginoon yung kanya ang tainga ng Panginoon ay nakakarinig ganyan ang Panginoon natin nandiyan yung kamay niya nang kanyang kamay ay gumagalaw dahil buhay at handang i-accept kung anong problema mo at ang Panginoon natin ay meron siyang lips na handang magsalita at sabihin kung ano ang gusto niya sa iyo Andiyan yung kanyang puso ng Panginoon na handang mahalin. Mahalin ka habang buhay. Nandiyan. Dahil ang ating Panginoon ay buhay. Now, tignan nyo yung mga sumusunod na ibang verses. Okay. Sabi ng ganong ibang verses, bakit kami kinukot yan ng ibang bansa at sinasabi nilang nasaan ang inyong Diyos? Yan. Ito yung mga sinasabi ng ibang bansa sa panahon nila. Nasaan bang inyong Diyos? Yan. Alam naman natin ang ating Panginoon ay Espiritu. Right? Hindi natin nakikita. But, ito ay Espiritu when we receive Jesus Christ as Lord and Savior. Okay? Na atin po ang atin pong Panginoon. I mean, we worship in spirit. Okay? Pero ang atin pong Panginoon ay meron siyang uh, three persons. God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen? Amen. Now, ito na po ang sinabi ng ibang bansa. Look at this one, ibang bansa. Ang aming Diyos ay nasa langit, sabi ng mga Israelites, at ginagawa niya ang kanyang nais. Now, ang Panginoon ay talagang nakamasid sa atin. Okay? Tumitingin sa atin, ano man yung mga problema natin, tinitignan niya. Pero, ano naman ang Panginoon ng mga ibang bansa? Ito yung Panginoon ng ibang bansa. Okay, look at, look at this one. Ngunit ang kanilang mga diyos, look at the diyos there. Okay, look, look at yung mga Dios yung diyos doon ha. Small d. Okay, that is small d. That is idol. Actually, hindi totoong diyos. Yan. Okay, ngunit ang kanilang diyos ay yari sa pilak. Yari sa pilak, ginto at gawa ng tao. So, yung kanil, yun yung kanilang diyos. Okay, gawa sa pilak, ginto at tao. Uh, big sabihin, stone, gawa sa mga mamahaling bato. Yan. Yun yung kanilang Diyos. So, kung ang ating Diyos, sinabi ko kanina, ay ang kamay niya ay gumagalaw dahil buhay, ang kanyang, ang kanyang mata ay nakakakita, tinitignan tayo dahil siya ay buhay, ang kanyang tainga, ang ating Diyos ay nakikinig dahil siya ay buhay, ang kanyang bibig ay nag, sasalita dahil siya ay buhay at mayro siyang pusong pumipit, pumipintig dahil siya ay buhay. Yan po yung ating pong Panginoon. Pero ang Panginoon naman ng ibang bansa, sabi nga gawa sa pilak, ginto at gawa sa tao. Ibig sabihin, imahe. E ano ngayon ang naging karakter nila? Look at verse 5. Look at verse 5. May bibig sila, yung, yung Panginoon nila, may bibig sila, ngunit hindi nakakapagsalita. Okay? May mata, ngunit hindi nakakakita. May tainga, ngunit hindi nakakarinig. May ilong, ngunit hindi nakakaamoy. May mga kamay, ngunit hindi nakakahawak. May mga paa, ngunit hindi nakakalakad. Ma at kahit munting tinig ay walang maririnig. Okay? So, gustong kong i-highlight ito mga kapatid may bibig sila ngunit hindi nakakapagsalita. Okay? Then the other one, may mga mata ngunit hindi nakakakita. Okay? May mga tainga ngunit hindi nakakarinig. Okay? May mga ilong ngunit hindi nakakaamoy. So ito yung mga karakteristik ng ibang Diyos sa panahon nila. Okay? May mga kamay ngunit hindi nakakahawak, okay at may mga paa ngunit hindi nakakalakad. Yan. At kahit munting tinig ay walang maririnig. Yun po. Okay, yun po yung naging ano. Meron pong awit diyan eh. Maraming Diyos akong nakilala nung ako'y bata pa. Munti at malaki ang pawang nakikita. Iba't iba ang pangalan nila. Kahit, I forgot, <laughs> parang garan. Yan. Yon po ay isang awit nung ako ay bata. At doon ako natuto, kinuha dito sa Psalms 115. Then, tuloy natin ang mga gumawa ng mga Diyos-Diyosan at nagtiwala rito ay matutulad ng mga ito. Okay, dito ko kinuha yung atin pong topic today. Look at verse 9. Uh, look at verse 9 at saka hanggang, ah sorry, look at verse 12 hanggang 13. Look at verse 12 hanggang 13. Sabi nga hindi tayo kinakalimutan ng Panginoon. Bakit hindi tayo kinakalimutan ng Panginoon? dahil ang ating Panginoon ay hindi gawa ng tao, siya ay buhay. Merong tainga, nakakarinig, merong mata, nakakakita, may ilong, nakakaamoy, may pusong nagmamahal at may pag-ibig siya sa atin habang buhay. Pagpalain niya ang mga mamayang Israel at ang angkan ni Aaron. Ang ibig sabihin, pinagpapala tayo araw-araw. Mga kapatid, this is a, this is a means of heads up. Kung ang Diyos mo pala ay gawa ng tao, please, huwag na ho tayo magbingi-bingihan. Ang ating Diyos ay buhay. Hindi po ito gawa ng tao. Hindi po ito iba't ibang ang kulay. Hindi po ito Diyos na may tainga nga pero hindi nakakita. Ay nakakarinig. Hindi rin nakakita or anything is a simple, is a simple, mga kapatid. Ito ay heads up, warning sa atin, dahil there comes a time kapag hindi ho tayo magbago, mga kapatid. Sabi ng Bible sa Revelation, meron pong galit ang Diyos. At ang galit ng Diyos na ito ay kanyang ibibigay sa mga taong matitigas ang ulo na ang kanilang Diyos ay iba, na ang kanilang Diyos ay gawa pa rin ng tao. Ang Diyos natin ay hindi po gawa ng tao. Ang Diyos natin ang siyang gumawa ng tao. Ang Diyos natin ang siyang gumawa ng mundo. Ang Diyos natin ay handang ibigin ka araw-araw. Mga kapatid, ang ating Panginoon ay hindi nagkukulang. Ang ating Panginoon ay handang yakapin tayo sa mga problema nating... Uh, na experience araw-araw. Ang ating Panginoon ay laging nandyan na makinig sa mga problema natin. Ang gawin lang natin ay manalangin sa Kanya, sabihin natin sa Kanya, iiyak natin yung mga problema natin at iiyak natin yung mga gustuhan natin sa buhay at handan siyang pakinggan tayo at sagutin. Kung ito ay ibibigay niya doon sa ating kahilingan, then it's better. But pag hindi niya ibinigay, Tandaan nyo mga kapatid, meron siyang hinandang mas maganda doon sa hinihingi mo. Dahil ang Panginoon ay alam niya kung ano ang nakakasama at alam niya ang nakaka tama or nakakatulong sa iyo. That's why ang Panginoon ay iba ang kanyang uh, timeline, iba ang kanyang uh, uh, mindset or uh, uh, kaalaman sa gusto niyang gawin sa atin pong buhay. Ang gawin lang natin mga kapatid, magtiwala tayo sa Kanya dahil ang Panginoon, He watches over us. Yan po yung atin pong pinag-usapan at kung bakit sinabi ko sa inyo kanina, who influence you. Dapat yung nag-influence sa atin, pasalamatan natin dahil wala kayo ngayon dito na nakikinig at nag-humble sa atin pong Panginoon kung hindi dahil sa kanila. Amen? Amen. Okay, sige, tayo manalangin. Father God, maraming salamat po sa pagmamahal niyo po sa amin. Maraming salamat po sa mga tulong niyo. Maraming salamat po sa amin pong mga parents, sa amin pong mga tito, sa mga kapatid ho namin na tumulong para ma-develop ang amin pong uh, attitude sa amin pong buhay. We love you. We embrace, Father God, your love. And we care Uh, uh, help us, Father God, to follow you every day sa amin pong buhay. This all we pray in Jesus' name. Amen. Wow! Maraming salamat mga kapatid for being with me today. At hopefully ang pangalan ng Panginoon, ang siyang magbigay sa atin ng kaalaman lagi sa atin pong buhay. Uh, see you again tomorrow for another episode of our Magkape. Don't forget our cross-talk mamayang gabi. At yung amin pong connect group sa akin pong connect group. Mamayang gabi, kita-kita ho tayo ng alas 8.30. Ayan, alas 8.30, kita-kita ho tayo sa atin pong connect group. Mag-message ako mamaya sa atin pong sa atin pong uh, at world sa atin pong chat group. Okay, God bless everyone. Again, ako si Pastor West na laging nagsasabing be an inspiration at solution po. Ingat po kayo. God bless. Bye.